Hello mga ka-SS, good afternoon. So, ngayon, may gagawin na naman tayo kay Trev. Tag dito, papalitan ko siya ng... Hindi papalitan, ayusin ko yung silencer niya kasi ang ingay. So kasi ito yung init. Ito yung pipe ko. So naka-C project ako ng bent tip. Ayan. Pagka kasi tumatakbo kami, lalo pag may ride, maganda yung tunog, buo. Pero pag nakakatuliling sa tenga, sobrang lakas ng tunog niya, sobrang ingay. Kaya ngayon, meron siyang silencer ngayon. Silencer na binili ko sa Shopee. Papakita ko sa inyo kasi tatanggalin ko yun eh. So ganito ang sound niya ngayon. May silencer to Ganyan ang sounds niya. Ganyan yung silencer So iba yan dun sa silencer na kasama pag binili nyo yung pipe. Yan. Ganyan yung sound niya pag may silencer. Tatanggalin ko muna, tapos i-sound check uli natin pag sound check natin ng walang silencer. Tingnan yung gano'ng kaingay. Wait lang. So ito yung nabili kong silencer sa Shopee. Mas okay kasi ito kasi dun sa libreng silencer kasi mas mahaba yung tinatakbo ng hangin. So mas nakakatahimik siya compared dun sa maiksi kasi yun eh. Parang kalahati lang nito yun. So kabit ko muna yung pipe, tas sound check natin. Gabing pawis ko. So, walang silencer to ha. Tingnan nyo kung gaano siya kaingay. Nagulat ako nung nag-start. Ganun siya kaingay. So ngayon, ang gagawin ko, ito ang aayusin ko. Pakita ko sa iyo ang gagawin. Okay guys, so dito ako sa loob, ayusin ko na yung silencer na binili ko sa Shopee. Actually, ginawa ko na to dati. Ang problema kasi, yung nilagay ko tumalsik kasi hindi nakakabit ng maayos. Pero ang mga kailangan ko, so ito, gunting, plies, saka ito. So fiber mat to na binili ko sa Lazada. Yan, ito yung ipambabalot natin dito. Babalutan natin to para matakpan yung mga butas na maliliit. Tsaka ito, tatali natin ito. So gagawin ko muna, tapos papakita ko sa inyo kung anong magiging itsura mamaya. Bye-bye. So ganda na itsura niya. So
So, gumupit ako ng mga ganitong kapal na tas mahaba. Tapos binalot ko lang siya. Parang ganyan. Kamatakpan yung mga butas. Tapos, yung alambre, gagawin nyo dyan. Puto lang kayo ng mababa din. Ito yung alambreng manipis lang pa. Yeah, medyo mababa din ba? So, una, maluwag pa yan eh, may ikot na yun. So, tutusok nyo yung alambre punta doon sa isa sa mga butas. Ayan, tutusok nyo sa loob. One eternity later. Okay, so guys, naikabit ko na yung fiber mat dun sa silencer. Gantong itsura niya. Ayan, so nakafix na yan. Hindi na yan matatanggal. Fix na siya. So ikakabit ko muna to, tas sound check ulit tayo. Okay? So mga kaisis, naikabit ko na yung pipe. Tapos nandun na rin sa loob yung silencer. Yun o. Pati yung nanilagyan ko ng fiber mat. So, isa-sound check na natin siya. Diba? Tumahimik, no? So, nandun pa rin yung buo niya pag tin-throttle. Pero yung idle niya, ang laki ng difference. Yung idle niya siguro mga 50 to 60% yung ibinaba ng sounds. Which is good. Hindi na to nakakatuliling sa tenga. So yun, yun lang. Yun lang gusto kong i-share ngayon. Again, ride safe sa lahat. And please like, share, and subscribe sa channel. Salamat!